Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, itetest natin yung lip tattoo ng Bench Beauty, which is lip tattoo daw. So, ibig sabihin, matagal talaga to sa lips, and sabi nung tindera doon, matagal talaga siya sa lips. As in, kinabukasan meron pa daw. Kahit mag-toothbrush ka, kahit daw i-exfoliate mo yung lips mo, nandyan pa rin daw yung lip tattoo. Yung shade na kinuha ko is cherry. Cherry ha? Cherry. Para hindi tayo paulit-ulit sa description box and sa comment box below, cherry ang shade na kinuha ko. Hindi ko kinuha yung lahat ng shade dahil wala akong perang pambili ng madaming shade, okay? Pero apat lang naman yung shade niya. Ayun. So, mas gusto ko kasi yung iba't ibang product ang bibili ko sa kada brand para marami tayong magagawang review for this channel. Yun lang naman. So, kaya isang shade lang kinuha ko, which is in cherry. Pero mas maganda sana kung mas marami siyang shade na pwedeng pagpilian, kaso apat lang. At wala doon yung mga gusto kong shade. Ito na lang yung parang napilitan ako kasi gusto ko siyang gawa ng review. Yun. Basta yun. Lip tattoo shade is cherry. Ayaw niya mag-focus, basta cherry. Cherry. Ah, yan. O, diba? Cherry. Future self na to kasi nung isang araw ko patines to. Hindi ko lang ata nagawa ng intro, so yun. Pagpasensya niya na. Intro lang na. Yun. Pabush! Okay guys, time check muna tayo. It's 6:29, in short, 6:30. 6:30 na. 30 na ng gabi. So, 6:30 na ng gabi, and ayan na itsura ng labi ko. Para siyang tinapyas-tapyasan. For availability, mabibili nyo to sa mga Bench na... Siguro, I'm not sure kasi kung lahat ng Bench meron ng Bench Beauty. Pero you can check their website kung saan may Bench Beauty para makita nyo kung aling branches ang meron na beauty products. Pero feeling ko lahat naman siguro meron na. Kasi nilaunch nila eh, so dapat meron na. Okay, next is buildability ng product. Kahit binibuild up mo siya, parang mas nagiging creamy lang siya. Tapos hindi siya nag-oxidize, hindi nag-change ng color. Kung ano yung initial na nilagay ko, yun at yun pa rin yun. Okay, for blendability, wala namang, hindi naman mahirap ilagay kahit medyo chap lips ako. Okay naman siya. Creamy na creamy kasi siya. Parang pinaghalong creamy na jelly yung pinaka-formula niya. So, ganun yung pagkaka-apply. Yun, next is, yung coverage sa lips, okay naman. Pasok na pasok din doon sa mga hati-hati ng lips ko. Dahil meron akong, hindi pala meron. Chap lips kasi ako, guys. So, kapag chap lips, kitang-kita yan. Yung mga gigilid-gilid sa labi. Pasok naman siya doon. Okay naman yung pagkaka-apply. Sobrang patag talaga. Next, longevity. So longevity, matagal talaga ang mga lip inks sa labi. Tapos, ang problem lang doon, kapag chap lip ka, and first, kapag long day, diba, kakain ka, ganyan-ganyan. Eh, for my... Sa status ko, meron akong sipon. So, pag sumisinga ako, diba, sa tissue, natatangay yung ibang upper part ng lips ko. Kaya, kung mapansin nyo, ayan o, tanggal talaga yung ditang part sa gitna. And then, sumunod lang yung ibang part. Pero, mostly, sa taas talaga yung nawala. Yung ink nung nasa baba, okay pa din sila. Matagal talaga siya. Usually, ganito nangyayari sa akin kapag ka lip ink. Ang natitira lang sa taas is yung innermost, tapos yung gitna lang. Ganyan, ganyan talaga. Hindi ko alam bakit. Siguro talagang pangit lang talaga yung labi ko. Or, yun. Pero, yeah, ganyan. Ganyan yung nangyayari sa akin eh. Ano magagawa ko? Hindi ko naman to inedit. Hindi ko naman tinapyas-tapyasan yan. Tapos, while kumakain ako, or, syempre, gumagamit ng utensils, nagtatransfer siya. Pag umiinom, nagtatransfer doon sa straw and doon sa mug kapag nung nagkape ako kanina umaga. Also, kanina, pag uwi, nagmask ako. So, ayan, nakikita nyo dito, may konting transfer, pero konti lang. Ayan, may tint na pink dyan. Konting-konti lang talaga yung transfer. As in, talagang kusansan siya nagtatransfer, ha? Tsaka, yung hindi siya quick drying, sobrang tagal niyang matuyo, sobrang tagal niyang mag-set, sobrang tagal talaga. As in, kung ano yung pagka-creamy niya, parang kalahating araw na ang nakalipas, creamy pa din siya. Not dun sa parts na kapag sumisinga ako, natatangay na kasi siya, natatanggal na siya. Siguro nung dahil sa pagsinga ko, yung mga natatanggal na part, yun, hindi nababawasan yung pagka-ink niya na stain. Kaya ganyan siguro yun nangyari. Pero hindi ko alam. Hindi ko rin talaga alam. Or dahil lang talaga to sa chapped lips ko. Talagang pangit lang talaga yung labi ko. Next is, hindi siya matte finish. Nagiging dry lang siya kapag natuyo na yung pinaka-creaminess ng product. Kasi talagang creamy siya, jelly, creamy jelly type na formula. Packaging, okay naman yung packaging. Maganda yung packaging actually. Maganda rin yung applicator. Mas maganda sana kung yung applicator is thinner. Like, parang similar kay Detail Makeover na parang precise. Kasi medyo mataba yung applicator. Ang hirap niya kasing i-apply dahil ang daming lagpas. Eh, ang lip ink pa naman kapag nag-stain, bonggang-bongga, diba? So, talagang mag-i-makeup mo talaga yung lagpas. Instead na lagay lang pak-pak, alis. Hindi ganun eh. Magkakaroon ka ng lagpas eh. Dahil hindi ako perfectong tao. Hindi naman ako professional mag-makeup. Normal na tao lang naman ako. Nire-review ko siya as a normal person. Hindi professional makeup artist. Next is, oh nga pala, hindi rin pala kahit itumba mo siya ng matagal. Dahil doon sa stopper, hindi natatapon yung product. Next is price point. Price point is, I think, 199 yata to, or 249. Not sure. Pop ko na lang sa screen kung magkano talaga siya. And I think reasonable naman siya kasi talaga lip ink siya. Sobrang lasting. Tulad, tignan mo naman yun nasa lower lip ko. Hanggang talagang nandyan pa din siya. Next is quick drying. Hindi siya quick drying. Lightweight. Yes, lightweight siya sa lips kapag natuyo na yung pinaka-product. Pero pagka creamy pa din siya. As in, creamy pa din. Hindi ko mamasuot kaninang umaga yung mask ko kasi usually nagmamask ako papunta sa work. So, kasi ang daming namimigay ng ubot sipon. Ayun, nag-subscribe na nga ako sa ubot sipon eh. Only, nahawa na ako. Pero kahit meron na ako, nagmamask pa din ako. Ayoko lang lumala. Tsaka ayoko manghawa ng ibang tao kapag umuubo. Yun, sobrang creamy kasi niya. Yun, pagka-creamy pa yung status ng product sa lips, hindi talaga siya lightweight, girl. Next is, may scent ba siya? Wait lang. Okay. Parang wala. Or may sipon lang ako. Parang meron na konti eh. Pero hindi siya fruity, hindi rin sweet, hindi yung usual na fragrance na nilalagay. I think yung mismong product lang siya, yung amoy na yun. Add ko lang pala sa packaging. Maganda yung packaging nila, so sobrang minimalist. Texture, sobrang creamy na jelly nga. Okay siya para sa akin. Kaso mas okay lang talaga sana kung, mas mabilis siyang matuyo. Yan. Kasi tagal. Tagal talaga. Nagtatransfer na siya kung saan-saan. Shade range, ipopop ko ngayon. Alam ko, apat lang at ato. Pero ipopop ko na lang sa screen ko ilan yung shade na available for this product. Mas okay sana kung gumawa pa sila mas maraming shade. Kasi ang hinahanap kong shade is more on mauve na pink na nude, ganon. Or peachy, ganyan. Kasi konti lang talaga yung shade. Mapipilitan akong gumamit ng ganitong color. Hindi pa naman ako ma-red. Eh, resting beach face pa naman ako. Tapos, yung lips ko, diba? Sobrang tindi. For chapped lips, I think okay lang naman. Naglagay nga pala ako ng super thin na layer ng yung Lucas Papaw. Kasi dry lips talaga ako. So, kailangan ko maglagay ng super konti. Pero, naging creamy siya in a way. Pero sobrang light lang talaga. Sobrang light lang yung nilagay ko. Hindi naman, I think hindi yun naka-apekto sa application ng basta hindi. Tapos, transfer proof. Yes, transfer proof siya. kapag natuyo na yung product. Pero once hindi pa siya tuyo, nagtatransfer talaga tayo. Grabe. As in, yung transfer level 99999, ganon. So, yun yung pinaka straight to the point review ko for this product. Kung may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts dun sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!